Thank you for this beautiful day. Hindi na ako nag-time lapse. Hindi na ako nag-time lapse. Pa-time lapse this time. Hindi. Alam mo na pagkuha ka. Bukas. Dami, ito na. Hindi tayo dito. Ito na mata. Tira mo ako puno. Parang. Yung kita natin na. Tsaka gusto yung jacket. Oo. Ha? Gusto mo kasi? Ano pa? Ano pa? Ano ba yan? Ako jacket mo ngayon. Isa lang yung ginawa ko. Skeptics pa. Nandun lang siya. Ito yung vlogs ko na lang. Wag na. Ha? Wag na, no? Ha? Tubig, ah? Big. Tubig.
Grabe. Hindi. Dami nga aso. Yung kailalim yung mga balagbala. Yan ang kapwa.
Hatiin ta? Ako mga ng isa kasi nag-break ko pa. Lumabas na tayo. Gano'n pa natin kay chirping.
That's why I will go Only there. mamaya.
14. Asa? Dati sa ka 15. Kaya ano daw yun? Message at 2. So 17. Tagal na. Magkano kaya yung sarap na yun? Pagkano ba? Apa? What? Mataas. Ay, hindi ko. Pag mga 50 cups, ano nga dito? Magkano sila? Yes, may cycle. Nasa nga doon ka? O rem-tech na? Sabi naman ni Tita. Kita? Ha? Kitang kita. Tingnan mo na to. Tingnan mo doon, bundok nagre-reflect. Yellow na yung bundok. Tingnan mo.
Kagabi, maulap lang. Basta ihangin yung hulap doon. Hulap doon sa... Parang wala namang ulap mo na ihangin. Naghamog na. Kinain pa lang yun? Mga sister. Ay, naman. 6'5". Kasi factor yun. 6'60". 6'6". Ay, ganun na pala yun. 6'7 na yun. Oh my God, ang sakit sa mata. Ito yung pinaka-ano natin. Ano tawag yun? Tawag ko yung magaling yun. Natulog. May tulog tayo, pero hindi tayo tulog. Sakto lang yung energy na gano'n kasi quality sleep na yun. Oo nga, hindi pwede yung sobra yung ano. Kasi pag tinat, parang pagod-pagod pa rin tayo. Hindi oversleep. Oversleep siguro kaya hindi na. Kapag alas 12 ka nang wow. Boy, okay lang yun. Kasi sarap ako ng Pag nagising ako sa tulog ako ulit. Parang 10 hours. 10 hours yung tulog ko oversleep pa rin. first na po. Hindi rin na oversleep. Overtime na lang.
Available pala naman kasi kasama sila. Ay, pwede naman ito lang house. Ganun din lang yung kapag
Kasi dyan. Hindi naman yun yung stainless. Moist kasi. Cellphone. Wala pa. Ang oras tayo dito. Hmm? Isang oras na tayo dito.